Sunshine, this is Mac again and welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, papakita ko sa inyo kung ano ang aking mga Kikay Kits. And if you want to find out kung ano ang aking mga Kikay Kits, please keep on watching. Ito siya lahat. Yung mga lipsticks, ayan, nakalagay siya sa isang lagyanan. And then yung mga makeups naman, mga ganyan, eyeshadows, brushes, blush ons, ganyan. Dito siya nakalagay. Ayan. So, unahin na natin isang ating eyeshadow palettes. Ayan. Dalawa yung eyeshadow palette dito. From light to dark, marami siyang color. Marami kang mapagpipilian. Maganda siya. And then, this one naman, ayan siya. Golden. Ayan. Ayan. So, pag binuksan mo, pag tingnan niyo siya, light colors lang siya. Ayan. Next naman natin is ang ating foundation. Ayan. Ayan. Meron din siya sa ilalim. Ayan. The next natin ito, highlighters. Ayan. Yung isa hindi pa nabubuksan, highlighter ng Sparkle the Color of Beauty. Batang pasamoy! Pwede siyang pang eyeshadow, actually. Ito. Pwede siyang pang eyeshadow. Kasi maganda yung pagka-brown niya. Next naman natin is eyeshadow superstar ng Rina. Ayan. Gold siya, guys. And then, sa ilalim niya, may mirror. Oh my gosh, kita. Ayan, may mirror. Oh. Blush on siya, guys. Nawala lang yung takip. Ayan. Blush on. Elizabeth Matte. Ayan siya. Para siyang, para siyang free trial. Ganun. Mitch Marshamri. Yan. Next naman natin is Blender Cleanser Solid by Beauty Blender. So, kung titingnan niyo siya sa loob, kung gusto niyo tingnan, para siyang may strainer sa labas. And then, pag tinanggal mo siya, may soap na nakalagay sa loob. And mabango siya. Ang ating mga lipsticks. Ayan. Karamihan sa lipstick ko, bigay lang. Bigay lang siya sa akin. Magandang loob na sila para sa akin. Batang pasamoy! Sure. Una na natin, ang aking favorite, ano siya, matte liquid lipstick ng Caroline. Ayan. Color brown siya. Color brown siya. Ayan. Dark brown. At saka, mas bagay sa akin kapag brown yung ginagamit. Ito yung gamit ko ngayon sa labi ko. Then, pinatungan ko siya ng aking clay blush. Kung naglalagay ako ng lipstick, ganitong curly, sa loob ko lang, sa inner part ko lang siya nilalagay dito. Then, i-blend ko siya. Maglalagay muna ako ng lip balm. Then, lalagyan ko dito sa inner part. And then, tsaka pag binend ko na siya, tapos dito, kulang-kulang pa. Yun yung nilalagay ko dito. Nilalagyan ko siya. By the way, binigay pala siya sa akin ni Mika. Bigay lang siya sa akin. Pamana niya. Ayan. Thank you! Next naman is, lipstick matte din siya. Bigay lang din siya sa akin. Galing kay Andrea. Ayan siya. Maroon. Maroon yung kulay niya. Yung lip liner. Ayan siya. Ayan. Color Bliss siya. Color Bliss. Ginagamit, wait lang. Ito pala. Kiss Pro. Soft lipstick. Hindi pa siya nabubuksan. Ayan. Color brown siya. Mahilig ako sa mga dark. Ayan. Next. Nag-iiba yung kulay niya. And then, dark red siya. Ayan. Dark red. And then, pag tinignan mo dito, is may nakalagay na 100% organic.
And then, yung pangalan niya is Kiss Me Baby. Mwah! Char. Kiss Me Baby siya. Kiss me. Diba yun? Kiss me baby one more time. Ginagamit ko siya sa mata. Dito. Ayan. Ayan. Itong Simply Pretty from Avon. Waterproof din siya. Ayan siya. Nilagyan ko na siya ng castor oil para habang naglalagay ako, mahaba din siya. Next, ang ating castor oil. Ano siya? Effective siya. Ito yung ginagamit ko sa kilay ko, pampakapal. Then dito, naglalagay ako ganyan kasi nga napapan. Parang mga akong pano. Batang pasamoy. So, pinapakapal ko siya. Ginagawa ko. Ganyan. Tapos, effective siya sa pilik mata. Effective siya, guys. Kung may alam kayong nabibili ng castor oil, itry nyo kasi maganda siya. Kaso, wala siyang brand. Walang brand yung akin. Mas maganda pag may brand. Super eyeliner. Pencil yata siya. Long-lasting and waterproof formula to enhance the beauty from your eyes. Char. I had different kinds of brushes here. Yan, dalawang malaki. Yan. Madami nga siya sa isang Canon for para maganda siya tingnan. Yan, maganda siya. Madami. Next naman natin ang aking pabango. Ayan o. Galing siyang Qatar. Actually, regalo siya sa akin ng tita ko. Push. And then, ganyan. Haba ng baba. Yan siya. Ito siya, guys. Ito is ang aking Lovely Look Hairspray. Ginagamit ko siya sa tuwing gusto kong magkulot dito. Diba karaniwan sa mga artista, yung may mga pasobra. Ganyan. Pasobra kahit hindi special. Ganyan, dalawa. And then, ikukulot ko siya. Improvise na pangkulot yung ginagamit ko. And then, isprayan ko nito. And then, after na, kulot na siya. And then, nakatali ako. Next naman natin, ang aking Victoria's Secret Aqua Kiss. Ayan. Ayan siya. Mabango siya. And then, may glitter siya eh. Ito. Ayan na. May glitters. Kita niyo ba? And bigay siya sa akin ng tita ko, si Tita Gina. Mary Yams. Thank you. And then, next naman natin, ang aking Victoria's Secret Vanilla Lace. Basta vanilla siya. Nahirapan talaga ako pag pronunciation. Ayan. Vanilla siya. Kaso paubos na siya. Kailangan ko ulit bumili. Kailangan ko ulit manghingi. Thank you po. Enchantor powder. Yan. Ginagamit ko siya sa mukha ko. Pero not all the time. Kasi tinitigyawat ako eh. So, hindi ako hiyang sa ganito. And, ginagamit ko siya dito lang. Hindi ako naglalagay dito sa may bandang nose ko. Meron din tayo ditong, ewan ko kung bakit nandito to eh. Matagal na to eh. Enchanter din siya. Perfume shower gel. Ayan. Dami siyang laman. Enchanter. Galing siya sa tita ko. Ayan. Ano siya, maganda siya sa katawan, madulas. Then after, ang bango ng katawan mo. And then, ang aking, for my final touch, ang suave. Ayan. Ala, bakit ba ako nagaganto? Sabi ko, Kikay Kit lang eh. Huwag na natin to isama. Kikay Kit lang ang ating pinag-usapan. So, thank you guys for watching my videos. Don't forget to like, comment, share, and also subscribe to my channel. And always remember, shine bright like a diamond.